rilik nga dagan? Amok, nga dagam dayto. Wan, dagak nga talaga dayta pare. Ngam apay ta naga pong agmulmula ka dito sa rilik nga daga. Amok mare, nga dagayo dayto. Isungarot pare. Ay na. Imulmula ang kan, kumare, iti marunggay. Imulmula ang kan, imbinyan kan, kumare, iti marunggay. Tabinigat ka mo lang nga umay dumawatan. Marunggay laan, diyo pa'y amo nga imula. Isa na, inmula ang kan, kumare. Nagsabsabong kayo, dandani agbunga day tuyay. Kana po, sibukan yung tumutan. Ayan! Tigyaman! Kuya, pwedeng magtanong saan bahay dito ni Kapitan? Ay! Huwag kang sumasabat, hindi ka ang kinakausap ko. Kuya, saan bahay ni Kapitan? Ako, siya si Kapitan. Ay, Kap, pwede pong magpalista ng ayuda? Ayan! Ayuda! Dito tayo sa barangay, ah! Sorry ka. Bakal! Hanggang nga mapal... Bakal! Kasi nga bakit-bakit-hoy! Bakit-bakit-bakitan, ah? Bakal! Abay, yabaran niya problema. Mapay nagagapong sumusugot ka tulog balay. Chismok sa kangatal talaga. Tapay-tapan mo yung balbalita di palengke nga sulutan. Ay, awan yung bagbagak nga sulot nga kumare. Awan tayo chismis ko di palengke. Hanak ko pero rumay. Amom, kumare, hanak nga sulot. Hanak ko kumare, hanggang nga yung chismis. Hanak nga arami nga chismo sa kumare. Hanak ko pa nga rumruman. Bakal! Isuatan bakit? Isuatan bakit? Kala ka man. Imbaga lagarot nga nanganak ko, nalpasakon nga nanganak. No. Apa tanamot makan mo ti isurot-surot mo ngay bagabagak sa nga. Hanak na sulod. Ate, pwedeng magtanong? Anong pangalan? Di ba busy ako? Busy ako? Tanong ka ng tanong. Nakikita mo busy yung tao? Tatanong lang na. Kuya, anong pangalan mo? Alex po. Alex. Ay, sir, kasi merong ayuda ang barangay. Meron kayong 5,000 pesos. Ay, sir! Sir, ang... Busy ako! Ayan!